Welcome back guys sa aking channel. So this is TipsMeYou, and for more videos please subscribe and follow me on Facebook page. So now for this video guys, mag cooking outdoor muna tayo ngayon. So yung lulutuin natin is itong scallops, yan, no? Shell na scallops yan. So unahin natin is hugasan muna natin kasi naghanda na po ako ng saingan. Ayan, so ilagay muna natin yung camera, no? So, ayan. First guys is hugasan muna natin itong ating scallops. Ayan, o. Ating scallops. Ayan. Wow. Ayan guys. So, hugasan muna natin ng tubig. Ayan. Dapat po talaga hugasan kasi may baho po o malansa po yung scallops. So, you need to wash the scallops guys. No? Ayan. So, next guys is maghiwa tayo sa ating mga lamas o yung mga ingredients natin. So ito yung ingredients natin, oh. Meron tayong sibuyas. Yan. Ayan, so yung sibuyas guys, kailangan po talaga na may sibuyas para masarap. Yan, konti lang. So next is yung ahos. Ayan, meron tayong ahos or bawang. Lagyan pa natin. Kunin natin yung mga balat. Yan, meron mga balat. Ayan. So next is ating luya. Ganito ako maghiwa ng luya guys. Simple lang. Di ba?
Ayan. So, ilagay na natin. Ready na po yung ating mga ingredients, no? Ayan, no? Ayan, at saka itong scallops. Ayan. So, ngayon, ilagay na natin yung ating calderin. Ating saingan. Ayan. Ayan. Pagkatapos niyan is lagyan natin ng mantika. Ayan. So, pag wala nang kumukulo na yan, ilagay na natin yung mantika. Madali lang mag-adobaw ng scallops, guys. So, dalawa po yung way na may scallops. Yung mayroong bayanan or yung puro mga scallops. So, ayan, pwede na natin ilagay yung ating mga ingredients. So, unahin natin yung bawang. Ayan. Tapos itong ahos. Then, luya. Ayan. Tapos, sugayin natin. Wow, ang dami. Dapat maluto po talaga yung mga ingredients natin. Yung lamas. Ayan, so parang brown na po yung mga lamas natin. Yan po yung sign na hindi na ilagay yung scallops. Ayan, so parang luto na sila. Okay na ilagay yung scallops, guys. Ayan. Ayan, so ilagay na po natin yung ating main ingredients. Ang scallops. Scallopis. Ayan. Wow. Init, guys. Napakainit na. Buntig-init lang talaga. Pinainit ko yung aking kalderin. Ayan. Marunong na talaga ako magluto, no? So ngayon, guys, parang chip cook na po ako. Chip cook. Hindi naman, natuto lang, di ba? Thailand ko lang po ito na pagluto. Hindi po talaga ako hilig magluto, pero dumating yung pagbablog is natuto na po ako. Dahil kay Nanay Gloria. Ayan. Parang kulang yung kain. Yan. So last one natin ilagay is yung patis. Lagyan natin ng patis. Para mas masarap. Mas lalong sumasarap. Hindi ba?
kumukulo, pag maluto na yan guys, until maluto, pwede nilagay yung mantika, patis. Yan. TipsMeYou Chip Master Chip TipsMeYou. First time ko po nagluto ng ganito, adobaw. Wow, sarap nito. Naamoy ko na guys na masarap. Napakabango niya. Yan. So ilagay na natin yung ating patis. Ayan. So ilagay natin yung patis. Yan. Kunti lang. Yan o. Dagdagan pa natin. So guys, pag ako is naglagay na ng patis, so yung patis po is parat po yan. So hindi na natin lagyan ng asin, no? So yung tips ko sa inyo, lagyan ko ng tubig. Yan. Para hindi masyado maparat. Tubig lang yung ilagay. Yan. Yan. So, i-wait na lang natin pag kumukulo na yan is luto na po yan. So, takpan na natin para makakulo siya. Yan. So, ayan na nga guys, no. Parang luto na po yung aking adobaw na sinabaw na adobaong scallops. Ayan. So, tikman na natin. Wow. Ang sarap nito. Ang init. Ang sarap. Kain tayo ng isa. Yan. Init. Ayan guys, nagugutom tuloy ako. Ang sarap. So, for more videos, please subscribe and check on my YouTube channel. And so, maraming salamat po. Marami po akong mga videos na nagluto pa ako, cooking outdoor. Yan, maraming salamat sa walang sawang suporta kay TipsMeYou. Keep safe always po and God bless everyone. Thank you. See you in my next video. Bye-bye.